Pinili po ng Regional Awards Committee ng Department of Labor and Employment Regional Office 1 or DOLE RO1 ang mga natatanging Public Employment Service Offices sa buong Rehiyon 1 sa isinagawang Regional Deliberation and Selection for the 2025 Best Peso Entries noong Hulyo 2 ng isinagawa po ang paghahanap na bilang suporta sa layunin po ng DOLE na higit pang paigtingin ang pagpapatupad at pagpapadali ng mga serbisyong pang-empleyo at kilalanin ang mga kahusayan sa pampublikong serbisyo. Layunin ng regional search na parangalan ang mga lokal na pamahalaan na may mga Public Employment Service Office na nagpapakita ng natatanging pagganap sa paghahatid ng mga serbisyong pang-empleyo. Kinilala ang mga nagwagi dahil sa kanilang mga makabagong programa, matatag na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor at dedikasyon sa pagpapalawak ng oportunidad sa trabaho para sa kanilang mga komunidad. Dumaan sa masusing pagsusuri at verifikasyon ng lahat ng mga kalahok upang matukoy ang opisyal na nominado sa Rehiyon 1 para sa pambansang kompetisyon. Ayon kay Director Dian Baga, ang tagumpay ng mga nagwaging peso ay patunay na matibay na dedikasyon ng mga lokal na pamahalaan sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyong pang-empleyo at pagpapalawak ng pagkakataon sa trabaho para sa bawat naghahanap buhay. Bilang mga kampiyon ng Rehiyon 1, kakatawanin ng mga nagwaging peso offices ang rehiyon sa National Search for the 2025 Best Peso. IFM News. IFM News. IFM News.